Hello guys! Hello Pilipinas! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padawat. Ulit tayo sa ating weather analysis. Ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Agosto 16 hanggang 19, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Isa sa mga nangungunang educational institution dito po sa ating Rayon Bicol at ng Naga City, celebrating 77 years ng eskwelahan na ito. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rayon Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, simula na po natin ang ating update. Ito po ang latest GovSat at napapansin ninyo, wala pa rin tayo sa letter D. Okay, tatlo pa lang bagyong nagpo-form, wala pa rin namumuo sa loob ng Philippine Air Responsibility at mukhang kukonti na yun ang mga tropical cyclone formation dahil po sa pag-onset natin patungo sa La Nina. Although neutral tayo na yun, hindi po conducive ang formation within the Philippine Air Responsibility. Lahat po sila ay nasa area of responsibility ng Japan. Okay, kaya dyan po sila na nagpo-form. Isa na lang po na natitira na yon, si Ampil, na isa pong malakas na bagyo. Almost naging super typhoon siya. Kanina nag 215 kph po ang kanyang hangin. Ngayon, buwaba na po siya sa 205 kph. Well, kayo malito dahil po ang pag-asa ang ginagamit nila 10-minute average, kaya pag 185, super typhoon kaagad. Since ang Joint Typhoon Warning Center ay gumagamit ng 1-minute average, doon tayo nag-rely. And then, pag nag-240, saka sila nag-upgrade bilang isang super typhoon. Okay? Kaya minsan, pag 240 na sa GTWC, 185 na rin sa pag-asa, sabay sila magiging super typhoon. But minsan, nauunang pag-asa, and whatever it goes. Okay? At si Ampil po ay dumadaan po malapit sa Tokyo. Although nakaka-experience na sila ng tropical storm force winds hanggang doon lamang dahil po nagsimula na po ito mag-recurve palayo po sa coastal na areas ng Tokyo area ng eastern o southeastern Honshu. Okay? Sa likod niyan ay meron nakabuntot na dalawang low pressure area, si 97W at ito po ay nalulusaw na po o decaying. Itong area po sa may east of Taiwan ang binabantayan natin, si 98W. Panibago po ito, namuo within the past 24 hours. Ito po ay classified na isang nagde-develop na LPA. At mukhang baka maging tropical cyclone ito, or active LPA, and then ang kanyang track ay mukhang ganito. Punta siya dito, and then gaganyan. And diretso dito sa may eastern China. So, if mag-develop po ito sa loob ng PAR, bibigyan po ito ng local name as Dindo. At late na po ang letter D. Usually June or as early as May. Naalala ko yung Dindo ginamit nung panahon nung 2004. Okay? Dindo din po ang pangalan noon, pero May yun ha. And then yung last na Dindo na ginamit, nung July, pinaka-late din ang formation nung pandemic. That was July 30, 2020. Yan yung last na ginamit si Dindo. At nung ginamit yun, maaga pa, July 30, nag-form. Pero na yun, August 15, wala pa. And then sa latest na pag-asa, they expect, 14 to 15 ang pwede pang mag-form sa natitirang buwan ng 2024 season. Sa estimate natin, somewhere between 10 to 15 tropical cyclones. Kasi last year, 11. Since kukunti pa rin na yun, paki-11 din o 12, 13. It depends kung magiging active ang September. Medyo nga sad to say na patungo tayo sa wet phase ng Modern Julian Oscillation beginning last few days ng August hanggang middle of September. Baka umabot pa sa
3rd or 4th week of September ang wet phase ng Modern Chilean Oscillation. So what will be the effect sa atin? Baka magkuhan po tayo ng mga back-to-back tropical cyclones, mga 2, 3 o 4 mag-form. Ang pray natin, hindi po ito mag-landfall sa ating bansa, but i-enhance naman po naman po dyan ang habagat. So, please take all the precautions. Yung mga areas po laging binabaha. Okay? Porket mainit na yon, parang Philippine summer. But usually, yung mga ganyan ang medyo tricky, okay? Or nagbibigay ng mga surprise ang Mother Nature. Pag matagal na ganito, pagpalit ng buwan, iba ang pwede natin ma-experience, maulan na naman. Okay? So, yung may mga roof repairs, may kailangan magpintura, paggawang bahay, or yan, hindi niya kailangan ng mga ulan, so, kailangan talagang tapusin na po. Habang wala pa tayong na-experience na bad weather. So, yan po ang situation right now. Itong mahinang southwesterly wind flow na ka-affecto po sa dulong Hilagang Luzon, Batanes, Babuyan, coastal waters po ng Ilocos provinces. Magbibigay rin ito mga thunderstorms sa southern China, like Hong Kong. But sa atin, hindi masyado. But may mga isolated rain showers and thunderstorms ang Luzon. Sa Bicol, matagal na rin kaming hindi umuulan. But babalik din po yan. May forecast sa early next week na may ulan na naman dito sa amin. Okay? And Metro Manila, may maulan pa rin sa bandang hapon ng gabi. Na yun, meron tayong nakikita mga rain showers and thunderstorms dun sa area po ng Kamaynilaan. So, ito po yung ating latest sa fast animation ng University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Kitang-kita po ninyo, ang bagyon si Ampil, nagsimula na po mag-recurve towards the northeast, sparing metropolitan Tokyo from direct heat. Pero nakaka-experience rin silang mga malalakas na hangin na up to tropical storm force winds. Hindi naman po siya aabot sa damaging winds. Okay? Sa Pilipinas, okay naman po ang ating panahon. So, ito yung zoom in sound animation mula sa windy.com, UMETSAT. Ayan po ang pinaka-core ng bagyong ito. Nasa karagatan po ng Eastern Honshu. So, safe na safe po ang metropolitan Tokyo. Na-spare po sila. At nakikita po ninyo dyan ang pag-ikot ng ganyang circulation kasama po ang rugged eye. So, baba tayo sa Pilipinas. Ayan po. Sa mga oras na ito, nagbibigay rin ng mga isolated thunderstorms sa bahagi ng gitna at hilagang Luzon, Metro Manila. May mga thunderstorms din na localized. Dito rin po sa Zamboanga Peninsula. Okay. Dito sa Bicol, who knows, mamayang gabi or early morning, may ulan na naman. So, antabayan na natin yan. So, ito yung track ng lahat ng Asian agencies. Pinapakita na ang bagyong si Ampil ay tuloy-tuloy na po itong mag-recurve towards the east-northeast. At posibleng mag-iisang extratropical cyclone. Okay. And sa ating pressure at wind forecast, ay so far, bukas ng hapon, Sabado, yan po yung LPA east of Taiwan, LPA 98W. Unti-unting nag-develop. Sa Linggo, nandito pa rin siya sa may east of Taiwan. At kung gaya ng sinabi ko, kung maging bagyo po ito, bibigyan po ito ng dindo. Kung hindi, mag-wait tayo hanggang September kung magkakaroon po ng another formation. Monday afternoon, wala na. Akyat na accelerate po yan north-west patungo sa eastern China. At yung habagat ay banda dito lamang po sa may east coast ng Taiwan. Okay, Pilipinas, walang problema. Kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Now, ito yung rain forecast so far. Bukas po, Sabado, hapon. May mga inaasahan pa rin tayong mga localized thunderstorms sa Hilaga at Gitnang Luzon. Malit na portion po ng Kabikulan. Medyo malalakas din thunderstorms dito po sa may Mindanao, particularly Davao region. Pagdating naman po ng Linggo,
Linggo ng hapon, inaasahan pa rin tayo ng mga localized thunderstorms sa bahagi po ng Eastern Visayas, Mindanao, Central and Western Visayas, ganun din, mga thunderstorms. Maliit na area po ng Kabikulan at Hilaga at Gitnang Luzon. Sa Lunes, okay naman po pag umaga, pagpatak ng hapon, may mga inaasahan po tayo mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, particularly sa may Palawan, Mindoro at Panay. Meron din po sa may Samar at ibang portions po ng Mindanao pagdating po ng hapon ng Lunes between 1 to 5 p.m. But pagdating ng gabi, ayan po, mukhang magkakaroon ng mga thunderstorms sa Kabikulan at sa ibang bahagi po ng Kabisayaan at Calamian Cooper Islands sa may northernmost part ng Palawan. So, yan, night, yan, mga 6 to 10 p.m. baka may mga thunderstorms po. Yun lang po ang pinapakitang may posibilidad ng mga ulan sa Kabikulan. The rest, medyo dry pa rin tayo. So, ang rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang sa Lunes ay nakatutok po dito sa may Occidental Mindoro, ibang portions po ng Visayas at Mindanao, Bicol region, mga isolated thunderstorms din inaasahan at sa gitnang Luzon. Gitna at hilagang Luzon, I mean. Now, sa wave forecast, walang problema, safe na safe for the next 3 days throughout the weekend. Ang East Philippine Sea, magkakaroon po ng paglaki ng alon hanggang 1 metro pababa. Okay? While dito po sa may gitnang karagatan ng Pilipinas, sa may Sulu Archipelago, Sibuyan Sea, Visayan Sea, Ragay Gulf, ay mukhang kalmado hanggang sa less than 5 meters ang wave heights. Dito rin po sa may West Philippine Sea, sa may Kalayana Island Group, west of Palawan, west of Mindoro, nasa 0.2 to 0.5, half a meter. Subalit kapag nandito po kayo sa may northern parts ng West Philippine Sea, west of Ilocos, sa may Batanes, Mabuhay Cooper Islands, sa may northern Cagayan, ang karagatan dito ay magiging mahina hanggang slightly katamtaman, up to 1.5 meters ang wave height. But so far, napakaganda po ang ating panahon. Okay? Maganda ang karagatan natin. At safe na safe para mangisda at mag-sea travel. At ito naman po ang pinaka-latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. In-issue po ito last Wednesday ng NOAA ng United States of America. At for the next 2 to 3 weeks, mukhang patapos na tayo sa dry phase or yung suppressed rainfall ng Modern Julian Oscillation. Papunta naman po tayo sa enhanced rainfall. So, makikita po ninyo dito sa kalawang linggo, Agosto 21 hanggang 27, paalis na po yung below average rainfall at papalit yung above average rainfall. Sa week 2 ay nandito lang po sa may palang, okay? Sa may India, Southeast Asia, at dito rin po sa may Indonesia, Sabah area. Apektado na rin ang Western Mindanao at Palawan. So, magkakaroon ng more than 20% o 50% hanggang more than 65% of above average rainfall probability. Sa ikatlong linggo, valid Agosto 28 hanggang September 3. Ayan na po, papasok na po ang tinatawag nating wet phase ng Modern Julian Oscillation. Kakaroon tayo ng enhanced rainfall. And then, tataas po ang probability, more than 25% of a tropical cyclone formation dito po sa may East at West Philippine Seas. So, medyo magkakaroon po tayo dyan ng mga formation na naman. Nandiyan naman po yung habagat. So, kaya po mag-iingat po tayo, mag-prepare, maging resilient enough para malabanan natin itong mga ulan na naman na posibleng bumalik na yung September. At pinapakita dito sa latest GFS Modern Julian Oscillation Forecast. At nasa ng Pilipinas niya, nandito ang Pilipinas, sa area na ito. Dito sa part na dito ang Pilipinas. So nakikita ninyo na for the next 2 weeks, or actually this is good for 1 month. At nakikita ninyo, pagpasok po ng September, ay mukhang nasa wet phase tayo ng Modern Julian Oscillation. Okay?
So, expect may mga disturbances, mga rain bearing systems na naman po ang papaulam niyan sa ating bansa. At dito rin po sa outgoing long wave radiation anomalies mula sa NOAA from August 16. Okay, ito po yung latest. Nakita nyo, medyo dry pa rin ang condition sa ating kapuluan. Dito po ang Pilipinas niyan. At kitang-kita po ninyo dito na dry pa rin. Okay, as of August 14. At itong blue, yan po ang wet phase. May posibilidad na ito po ay gagalaw papunta dito sa area na ito pagpasok po ng September. So, we expect babalik po ang mga above average rainfall sa ating kapuluan. So, we'll keep you updated, okay? By next week, may latest update tayo kung anong mangyayari. But so far, okay naman po ang ating weekend. At ito ulit si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po ulit tayong lahat. At be #WeatherWiser. Have a happy and great weekend with your family and loved ones. At kita-kita ulit tayo next week. Ito si Mike Padua magpapaalam. Take care always. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.